Kalugay ba na ako? Ano wala ko? Yung video siya may car. Car. Kami rin na video sila ba? Hi guys. May mga guys. May mga guys. Ayan. Welcome. Magkape sa ni. Say. Good morning. Yes. May kape muna tayo. Yes. So, sa boundary sa Davao de Oro yata. Compostela. Malulong ng baganga. Baganga. Oo. Baganga. Kanilil. Ganon. So, patulumik baganga guys. Tapos, among ipakita sa inyo ha, unsa ang kanindot sa lugar sa baganga. Ano naging karon ba? Bago magkaon, ano sa... Kapag mala sa vlog. Baba, ito yung kapit. Red lips kayo. Okay, kani po dong. Nay, alibang bang ang chocolate. Nilalagay sa yas.